Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 6.3. Okay, check muna natin yung instructions at saka yung mga kailangan gawin dito sa lesson 6.3. Una, punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site, then drag down lang natin. Dito makikita natin yung download lessons and activities, kung saan makakapag-download tayo ng instructions at saka sample activity. And also, pwede rin tayo mag-upload ng mga gawa natin after. And also, pwede rin mag-answer ng additional activities. So first, let's check the instructions for lesson 6.3. Click natin itong downloads, lessons, and activities. And then, hanapin lang natin dito yung lesson 6.3. Okay, ito yung lesson 6.3 which is Winter Olympic Games, Creating a Line Chart. Then, click natin ito. Makikita natin dito yung instructions kung paano gawin, mag-i-insert tayo ng line chart at saka mag-format din tayo ng line chart. Ito yung pipindutin natin mga icons na kailangan gawin, gamitin, which is a line chart. Yun nga lang, medyo may problema tayo sa ating Excel, sa ating Android. Hindi natin magagawa lahat ng kailangan gawin dito. Okay? Pero make sure na katulad din ng sample, katulad dito, yung magagawa natin. Okay? Meron tayo ditong title, meron din tayo ditong label, meron din another label which is legend dito sa baba, horizontally, at saka meron tayong legend dito sa vertical right side. Okay? So, ito yung kailangan natin i-type, naka-type na siya, i-download na lang natin mamaya. And also, ito yung pinaka-final output natin. Hindi natin ito magagawa na katulad na ganitong-ganito kasi mag-start ito ng 1,600. Yun nga lang sa magagawa natin is mag-start siya ng 0 kasi nga gamit natin yung ating Microsoft Excel sa Android, which is hindi natin pwede baguhin yung data dito sa gilid banda. Pero anyway, let's start to do it. Punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 downloads and then try natin i-download yung sample spreadsheets. Okay, then baba lang tayo. Hanapin natin yung lesson 6.3. Ito, which is Winter Olympics Games. Ayan, naka-type na siya. I-edit na lang natin. Download natin. And then, open. Then, pwede na tayo mag-edit. Okay, basahin lang natin yung instruction. Konting instruction lang siguro to. Ang sabi dito is resize lang natin yung column para ma-properly display siya. Edit lang natin ng konti. Siguro okay na yan. And then, yung mga data na hindi naman kailangan natin dito, i-hide na lang muna natin. Hide, then hide. Hide. Kasi ang kailangan lang naman natin gamitin dito is yung year at saka yung number of athletes. Then, select natin. Okay. And then, punta tayo sa ating insert tab. Then, hanapin natin dito yung chart. And then, create tayo ng line graph. Line chart. Hanap lang tayo dito ng medyo katulad na dito sa ating pinakita, which is may tuldok-tuldok. Okay. So, pwede rin ito or di naman kaya ito. So, pili na lang kayo ng pwede dito, which is siguro pwede na itong part na to. Ayan. So, ayan na siya. And then, ang problema natin dito is yung paano natin ilalagay itong label sa gilid at saka sa baba. Okay, hindi naman natin to pwedeng gamitin. Tanggalin na lang natin itong legend dito sa baba. Elements, click natin, then yung legend, tanggalin natin, none. Ayan, nawala na siya. And also, lagay na tayo ng ating legend, which is yung year at saka yung number of athletes. Punta tayo dito ng axis title, click natin yung primary horizontal, ayun, nagkaroon na siya. Then, double click natin, pwede na natin ito ma-edit. Okay? So, lagay natin dito which is a year. Tama ba? Year. Okay, year. Okay, ayan, year. Double click natin uli dito. Then, click natin uli yung chart natin. Then, punta uli tayo ng elements. Punta tayo uli ng axis title. Yung vertical naman. Okay, so dito nagkaroon na siya ng vertical axis. So, double click natin ito ulit. Ayan, then, edit natin. Lagay naman natin dito which is number of athletes. Number of athletes. Oops. Athletes. Ayan. Okay. So, click natin dito. Baguhin naman natin yung title niya. Punta tayo sa ating chart ulit.
Then, yung elements uli, hanapin natin chart title. Then, click natin yung above. And then, edit natin ito. Double click natin ito. And then, pwede na tayo mag-edit. Lagay natin dito, Winter Olympic Games. Okay. And then, ang problema natin dito is, hindi natin mababago yung data na nakalagay dito, which is 0, 500, 1,000. Sa nakalagay naman dito is 1,600 yung una. Pero anyway, okay naman din yan. Check na lang natin yung content. Parang may mali yata, 1994, 1998. Check natin ito, which is ito ay 2002. Na bago rin dito. And also dito, which is 2006. Enter. Ayan. So, medyo adjust na lang natin ng konti para magmukha naman na katulad dun sa sample na pinakita sa atin. Ayan. Medyo inclined na rin siya. Okay, naka-curve na rin siya kahit papano. Pero anyways, siguro okay na yan. Check na lang natin kung mapiprint natin siya. Katulad doon sa sample na pinakita. O, ayan. Medyo parehas naman na din na siya. Okay. So, save na lang natin ito. Save as in this device, 6.3 Winter Olympics. Lagyan natin ng grade and section. Tapos, siguro, promptness. And then, lagyan natin pangalan natin, Jaime Salak. Then, click save. Don't forget, save. And then, after that, pwede nyo na yan isend sa inyong teacher. Punta lang kayo sa ating browser. Sa Google site. And then, punta tayo ng ating upload lessons. And dito, click lang natin yung lesson 6.3. Then, pwede na kayo mag-upload dito. Fill out nyo lang yung mga kailangan ninyong data. Add file lang kayo. And then, select the lesson 6.3. Then, click submit. Then, makikita naman yan ng teacher kapag na-send na. And also, for additional activities, balik lang sa Google site. Additional activities, answer additional activities. Click nyo lang yung lesson 6.3. Okay? Then, makakapagsagot na kayo. Ayan. Click next para makita nyo yung mga sasagutan ninyo. So, yun lang para sa lesson 6.3. Kung meron pa kayong mga katanungan, punta lang kayo sa ating MNHS ICF ng FB page. Click niyo yung topics, and then click niyo yung mga katanungan. Then, pwede niyo i-comment yung mga tanong ninyo dito. And sasagutin ko naman kayo immediately. Or di naman kaya, chat me personally sa ating messenger. Yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.